Diva. Manila, here I come. Next! Hi, I am Madonna, proudly Batak, Kenya. Lunes nang tayo'y nagkakilala, Martes nang tayo'y... Hey, stop! Madonna, right? You're fired! Hello po, mag-audition po sana. Ay, wala nang audition. Tanggap ka na. Sige, kumanta ka na. Ang pagsintam mo ng sadyang kay sarap, sa isang iglap lang, nawala rin lahat. Nawala na ang lahat, Madonna. Pati customer. Paano na ngayon yan? Aha! Let's cook and sell empanada, gaya ng baon ko. Uy, masarap nga! Manager, samahan mo ko sa Batak to gather authentic ingredients. Magtitinda tayo dito. Batak, here we come! Yaw mo ay nilingit mo na, ilang makumpatan, lakarin ang balat, nakubusog ka sa empanada. La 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 la. Ang bango! Amoy bawang! Longganisa, la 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 la. Papaya, kailangan ng papaya. Ah, yung hindi hinog. Iyong ganda rin, huwag lang yung pinong-pino, yung sakto, la la la. Ang tawag dito'y bella ay hiniling na bigas, kinulayan ng atsuete at hinahasa, pambalot sa empanada. Kunin mo ang itlog ng manang mo, yung sariwang itlog ng manang mo. Yan ba ang secret ingredient? Special empanada, hanap ko lapit mo talaga. La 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 la. Tara na! Bumalik na tayo sa Manila! Excited na ako! Panipisig, ilagyan mo at papaya, iyakin o itlog, ilagay sa gitna ang longganisa. Tingnog-tingnog, ayusin mo, ang ating lang nilito. Ang sarap! Iba ka, Madonna! Malinamnam! Live tayo ngayon para kausapin natin si Madonna, the singing empanada diva. Anong masasabi mo? Salamat sa nakinig sa aking boses at bumili ng empanada! At yan ang mga kaganapan dito. Back to studio. Hello? Hello, maaari bang kausapin si Madonna? Ako po. Siyak ni Mayor ti Batak, nganyanyag fiestan, ket ayaban ka kung mga agkanta.